Hello everyone! Welcome na naman sa panibagong colored pencil review. Isang bagong colored pencils na ngayon ko palang magagamit. So hindi ko pa alam kung ano mangyayari. Pero papakita ko sa inyo kung ano ang masasabi ko sa colored pencil na ito. Ang Crayola Colors of the World Colored Pencils. Siya ay 24 piece na puro skin tone set. So this is an all skin tone set of 24. Ipapakita ko ngayon sa inyo. Malalaman natin kung ano ang kaibahan niya sa Brutfuner at saka sa FCCCP. So, panoorin nyo tong video na ito, reviewin natin tong color pencils na ito. So, itong Crayola Colors of the World All Skin Tone Set 24 piece ay meron siyang mga dark browns pero wala siyang black. So, ito hihingi ako ng tulong sa aking black na polychromos para lang doon sa mga sobrang dark na parts guys, sa kilay, sa pupil ng mata at sa ibang pang area sa super dark. So, itong color pencils na ito ay meron siya tatlong set of range of colors. Meron tayong golden, meron tayong rose na set at may almond. So, lahat yan ay 24 piece. So, feeling ko talagang maganda ito sa skin tone pero kailangan pa rin nating i-test at makita kung paano siya naiiba at kung paano siya nakakalamang, especially sa mga contemporaries niya, I should say, kasi Crayola is a kids grade pencil naman. So tingnan natin in comparison with FCCCP or Brutfuner itong si Crayola Colors of the World. So nakikita nyo na dito sa right side yung 24 piece na Crayola Colors of the World. So kagaya ng lagi kong inuuna kapag ako ay gumagawa ng portrait, ay nagba-block in muna ako ng mga dark shadows. So dito ang ginagamit ko kasi feeling ko ang pinaka-dark dito is yung the darkest almond na nasa almond range. So ito yung ginagamit ko ngayong pencil sa pinaka-dark na shadows dito sa face na ating ginagawa. Now, titignan natin siya kasi super lagi ko napapansin nyo sa mga tutorial, I'm really focusing on the skin tone. So if it is good on skin tone, I really recommend it. Kasi alam ko, isa sa pinakamahirap, lalo sa inyo ng mga baguhan at mga nag-aaral ng colored pencils, talaga napakahirap ng skin tone. And well, dito parang medyo naka-advance ka na dito sa Crayola kasi all skin tone set na siya. So wala siyang ibang halo kundi mga skin tone colors. Titignan natin kung magiging okay ba yung saturation niya compared sa mga regular colored pencils na may ibang halong colors. Yung saturation kasi malalaman natin dito kung uubra ba yung mga pink niya, yung mga yellowish tones niya para makabuo ng saturated skin tone, which is lagi natin ina-achieve yan sa ating mga color pencil drawings. Now, ito nagba-black in ako and then ayan, nilalagyan ko na siya ng iba't ibang colors. At ang maganda pa dito sa skin tone colors ng Crayola, hindi siya sobrang mahal pero hindi din siya kasing mura nung FCCCP at saka ng Brutfuner. So malalaman natin kung yung lamang niya sa presyo ng kaunti ay lalamang din siya pagdating sa skin tone. So ayan, panoorin nyo how we build our skin tone from dark to light. Same pa rin Ngayon, ito sa stage na ito ng aking drawing, ito yung mga naobserbahan ko sa kanya so far habang sinusubukan natin siya. Ito yung mga bagay na nakita ko sa kanya na nalaman ko habang nararamdaman ko siya, habang ginagamit ko siya. Ang una, number one is it has a stronger core. It does not break easily. So yun ang nakita ko sa kanya, medyo matatag. Parang FCCCP siya na matibay pero feeling ko mas mas matibay siya ng kaunti with FCCCP kasi hindi siya, kahit dinidiinan mo, hindi siya nababali. At maski sa sharpener friendly siya. Sobrang tibay ng kanyang core. Yun ang una kong naobserbahan. Pangalawa kong naobserbahan is the point or the tip lasts longer for more coverage. Ibig sabihin is marami kang kaskas pero matulis pa din. So yun yung isang naobserbahan ko sa kanya. Lalong-lalo na kung ikukumpara mo sa Brutfuner, di ba, konting kuskus lang nauupod na yung Brutfuner tasa ka ng tasa. Dito parang bihira ka magtatasa kasi tumatagal talaga yung pagkaskas mo sa kanya kasi yung tip niya nananatiling matulis ng mas matagal. So yun yung pangalawa. Pangatlo kong naobserbahan sa kanya is that it layers so smoothly on paper. So kasi typical na sa mga student grade o yung mga kids grade pencils like FCCCP and Brutfuner na minsan merong although understandable, magaspang siya, pero ito naobserbahan ko ay siya, makinis yung product niya. Kapag kinakaskas mo siya sa paper, very smooth and very fine yung nagagawa niyang texture sa skin tone. So yun yung naobserbahan ko. Pang-apat, it can create realistic skin tones with right saturation and depth. So kanina kasi parang medyo apprehensive ako na baka kulang sa pink or kulang sa yellow o sa red tones. Pero surprisingly maganda yung saturation niya, tamang-tama lang, perfect lang talaga for skin tone. So kung nahihirapan kang mamili ng mga kulay sa regular colored pencils, dito hindi na kasi pure skin tone, pwede mo nang paglaro-laruan na lang from dark to light, same range of colors, all skin tone. So yon, maganda yung saturation niya. At nakikita nyo ba?
na talagang realistic yung nagagawa niyang skin tone. Number 5, ito medyo malaki tong observation ko na ito, pero parang nangangailangan pa ng maraming time to think about it. It feels a bit like polychromos. Para siyang baby polychromos sa feeling ko, na dry siya and easy to blend. Pang-anim, it is really good on drawing tiny details and textures. Siguro dahil nasa tibay ng core niya, ay maganda siya sa mga detailed skin tone textures. Pang-pito, it feels premium. It seems better than the regular Crayola. So siguro kaya siya mas mahal ng kaunti doon sa regular Crayola, kasi feeling ko mas quality yung pigments niya compared doon sa regular Crayola na complete ng colors. Pang-walo, you may find it easier to use because it does not require burnishing. Hindi niya kailangan ng burnishing. So parang polychromos nga siya, na layering lang siya, ay na-achieve mo na yung smooth and saturated skin tone. So yun yung napansin ko sa kanya. Pang-siyam, choosing colors may no longer be a problem because everything is already here. So sa mga nahihirapan dyan, di ba, ang daming nag-aano na, paano ba pinipili yung colors of skin tone? Dito parang pinupuwer sa kanya na ito lang, na dito ka lang nakafocus, which is okay naman kasi maibibigay niya sa'yo yung tamang-tamang level lang at tamang-tamang ng colors for a particular skin tone. So meron siyang para siyang kakaibang art style na nakikita ako sa kanya. Ewan ko kung napapansin nyo, no? Hindi sa kasing saturated ng regular colored pencils, pero meron siyang something na unique to it na ewan ko kung nakikita nyo ngayon sa product niya, no? At yung pang-sampo, the price is very reasonable. Masasabi ko na for the price range niya na mas mahal ng kaunti sa FCCP at saka sa Brutfuner, ay masasabi ko na very reasonable naman siya because of what it can achieve sa skin tone. It doesn't feel like a kid's color pencil at all, kasi alam naman natin pag Crayola, parang nasa isip agad natin parang pambata na hindi natin ma-achieve ang realistic skin tone. But look at the skin tone na nagagawa niya. It really goes beyond my expectations. Talagang natutuwa ako. I cannot say for sure kung mas okay siya with FCCP or Brutfuner, pero ang masasabi ko, with all these 10 things na nakita ko sa kanya, ang masasabi ko is gusto ko pa siyang gamitin sa iba pang mga klase ng portraits. Gusto ko pa siyang masubukan. Parang binigyan niya ako ng hope na at this kind of colored pencils ay pwedeng makagawa ng magandang skin tone, ng magandang portrait. Now, tanungin ko kayo, let me ask you, what do you think with the product and with the things na naobserbahan ko sa kanya? Kayo na ang sasagot ng tanong kung mas okay ba siya sa FCCP or sa Brutfuner. It's your judgment na lang. Now let me know sa comment section. I-comment nyo nga sa akin, what can you say about this? Lahat, kung ano yung nasa isip nyo, kung ano yung nararamdaman nyo about these colored pencils, about the product na nagawa niya sa skin tone. So this is, ulitin ko, this is the first time that I'm trying this colored pencil. So ayoko pang magbigay ng point o ng tuldok about it, pero masasabi ko lang ay binigyan niya ako ng something na parang gamitin mo pa ako sa mas marami pang mga portraits. Parang ganyan yung feeling ko. Excited ako na i-enjoy siya sa marami pang portraits kasi ayan, kung nakikita nyo naman, the skin tone, hindi pa siya tapos, pero makikita nyo, this is the actual color. No enhancement, nothing, no camera tricks. This is the skin tone that this colored pencil is able to make. Now let me know what you think about it. Thank you for watching. See you on the next part of this